Baboy, saan si mama? May tea? May tea siya. Ano ta nagkarobo sa mga tindidor? Kada ko bakit ang tindidor? Kasi yung kutsara dito na sana. Sige man pakal na kutsara. Kaya na, mga mukha na. Mas maray pa ako niya sa nato chopstick. Maray pa itong to. Nasampay na kayo itong bado. Sampayan mo na din.
Anak, nagkaon ka na? Yan. Sige na. Di panginit, dabi na akong tubig. Open man. Ano sa to? 32. $32.50. Good evening. Ito din. Ano? Ha? Ano da? Kuya. Magkaon. Na ka man. Saan ka mali? Ano? Grabe ba na rin yun? Ay, kuya, Isis Mariosi. Iso. Oh, nagpatanong ka na ba? Ano na eh? Una ko baga may ano ka mo. Oh, yan ang natural na ano, balay. Pero ang taon niya pinag-ingatan. So, ano, sinamang aldaw sana. Nagaw. Kaya kung natinawan mo yung punta, katapos pa yan. Aram ko na.
pagpapalik ng pagsamba kay Baal. Diba? Ano po, ang Baal, ang ano, suhayo pa din. Bayong? Ha? Oo na ko pa, bayong. Baal. Ano? Galang nga yun. Ano, naisipan nila iyan natin. So, ito rin ba nila? Man kuya, kung mga anti-social ko, utro nila. Kasi ba, ang tanong mo ito, wala man pagbabalit ng tao. Hanggang sa Old Testament ito, hanggang sa kay Jesus Christ, ginagampan nila si Jesus. Mga Israelita, diba? Si Jesus Christ. Kaya paano sila? Basol. Oo, mainit. Pero oras naman kasi duman. Mga 30 minutes. Dapat, di nalugod ka mong nag-agi. Ano na ko sa umaga? Ayaw mo nang gadya, baal ko yan. Turo, anong naligo. Ito nga. Hindi ba magya? Kulang din. Kuwa. Malit na siya ng ano dait na. Tapos dait pang ano na. Ito. Cake. O yan ang baal. Diyos ang pala ang mga pag-ano. Ha? Anong pag-ano? Ano sa tuya, mga pag-ano kita di. Pegang. Bakit yun? Mga pag-ano kita? Ay, ibang kita ba? Ano na? Ako believer. Ibang Ngayon din na pwede panini ito lang daw. Dahil naman. Dahil mo na inubos na pala ni Bong. Hmm. sa likod. Oo. Ay, nagsab. O mga pag-ano. Mga pag-ano ba nagsambat ng mga Diyos-Diyos. Dito talaga ito. Dito kita ka ito. Hindi naman kita ba naman kapag-ano.
Oo. Hmm. Kain? Ini, ini dong, ano, spaghetti pa ano. Ako. Ako! Birthday ni Isi talaga, nag-umuti kang kami. Iba ang birthday ko, December 1. Birthday ni Chuchay. Si Chuchay Mansa na pala. Si Chuchay, birthday ni Chuchay. Wow, na Chuchay. Sa nagbakal ko ng yelo ka sa Ha? Sa nagbakal ba ng yelo ka sa Ano ko? birth Ano? certificate. Ay, bagay ito sa akin. Eh, yung bagay ito. Pasuwayan. Ano ito man? Tawag naman dito. Magkaan ka na. Ano yan? Para mo ito. Ano ko dapinin ko? Sinusubsa na ito. Kinakuha ko lahat ng mga dapat. Ano, ano, Dinukod mo. Dinukod ng para mo ito. Pantay man talaga. Pantay. Pantay na ano. Kapag nag-andar sila, harap ka. Ah, pantay, pantay. Nabibigyo. Saro, siya sana. Ah, Oo. Kaya talaga tapos. Hindi na ako ang pagkaklaka. oo. Brazil. Sa Brazil. Oo, oo, oo. Kinikilapan. Tapos ang resto. Sa Brazil. Sa Tuktok. Grabe, naghihiro pa. Oh. Katapos na kuya ka na ano. Nagkagaragan daw itong
27. Matakot to. Sa ikaduwang kamatayan ko yun. Naman sa ano, sa nakapagpatak ka po. Anong tawag maka, ano dyan, araw gabi, mamamatay, lubog-lab, mga makulong. Pag sabihin ko ka pala na araw ka, nagsamba ka kay Baan. Oo. Nagsamba kay Baan. Saro. Kaya nag-stop. Kaya nag-awat. Yan pag nagaan, ibaan daan. Ano? Ako sa makaon. Ha? Kuya, darahan mo na mo sa Kawan din. ha? Kumantayan.
Pero mata. Pero tan mata ko. Pagalpaan mo. Ini. Berat, ay ano gitu dulu. Di ba kahit akan matulog? Sign na babalik ang binalita na. Sign. Protest. Iyo. Binalita na dahil ni international. Yung protest. Ilog, yung protest. Hindi bagang ilog niya. Dato ang ilog lang hanggang dyan. Malawak na ilog. Tapos man yan, tuyo na oh. Ano ka napapalipot yun? Parami na siya. Ilan kung malipat ito? Iya. Iya pa rin. Sinod mo ko na taon. Ito ka na? Iya. Ay, nasampay mo na ka, boss? Kira. Ay, so. Yan baga, ini, ano so, ilog, Euphrates, natuyo na. Bata. Ayon sa ano, sa Hindi mo ka sabi ka.
Pwede bang tumawa kung
kasama ko. Hindi ko sa harapan mo, pre. Wow. May contacts. Yung stock ko muna. Ito, may kalaban na ako, pre. May kalaban na ako. Hindi yung dalawang band. Dalawang band yung kalaban ko. Dalawang kalbo. Ito. Hello. Tangalong yan. Kailangan na ako. Pre, tulong pre. Dito. Stop mo to. Ay lang yan. Stop na ako. Hindi wala na. Stop na ako. Thank you, Art. Tangalong. Wala. Ay, guys. Exploited na. Sabi niyo. Exploited na po. Ano yan? Mag-video nyo naman. Say na ako. Mag-fitness. Hindi nila mo ko. Damn, bro. Ayun, good. Patay. Oh, wala. Gago. Lipad ka nga. Meron yan. Kaya Oo, no, dito po lang. Pagkita mo na. Wala. Gago na. Wala.
Cut! Grabe, XP talaga. Kaya pala nawawala ako kasi. Pwede, pwede. Di ako naniniwala. Sige nun. Meron ba rin, Bakar? Ay, suspend. Meron. Sige. Di, daw. Open ko po. Wait lang, bro. Tinatawag ako. Wait lang. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Sino? Sino? $22. Good evening. Out na lang. Taas mo ako. Urot. Monitor. Pwede, anyway.
Kunti lang yung baba. Isang sabi. Anong inigabot? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ini ano nan hasta. Makat kami si kulit ko. Yo mo. Ini na. Ano ka mo? Hindi ka na. Pero nan Sige. Kinig ba ni? Dulu pa nga yung kulit eh. Hindi mo natalo. Ha? Nababa. Ano yun? Hindi? Eh, Nan, ano ka? Iba ka? Grabe.
Huwag na mag-aalis. Yan. Huwag ka rin, ha? Gusto ka, Faye? Ma'am? Ikaw na gusto na ano? Paglaliap ka, boarding pero paglatero ka dapat release mo marami. Diba? Discount ka nga niya, discount ka para may discount. Pati, Faye, sinasayo ko sinaspino ka na doon kay bakit pinsan ni Kim Ray. Nawa lang ko ito, Faye. Nawa lang ko ito, Faye. Pati, so, taga sa lupi mo na alam ko, masalang ko kasi mo, Faye. Nawa lang ko ito. Bubangat siya. Ilaw mo ba? Paupo mo! Ini bakal ko pa sa kayo mo bakal ko lang dito. Wala ko. Sa kano ba gawin na lang sa babae? Tapos ka kayo. Bisara ko na magawa magawas. Kung hindi mo ikat ko Yakte mo na ilig ako ay. Nakulo sila, kayo na ipati-kati-kati-kati-kati. Tapos, Suka ko lang, guys. Pag-aralit nindo. Di ba, pag-aralit nindo. Ano mo? Ilang-ilang. Tagilin mo. Huwag kita naman umulan. Diba, nandito. Aray, okay na? Okay na? Wala pa ko daw. Hindi na ko kalimot sa kuya ko. Oo, gawin Julie ako. Nagasan mo, dara ko lang, di ba? Abilis ka na, bawin na. Ang lupa ginagawa ko. Gawin Julie ko lang. Pag-focus ako lang. You know, pag-ilaw-ilaw yung dalawa yun. Kasi bakal ko ka sa mga nito. Hindi ko po paano. Sa dama ko na doon may dami. Huwag naman sa simulan, gagawin ko. Kaya, ay, tika. Bilang-bilang yung straw. Tingnan ko sa sila. Baka doon. Sa baba naman. You know. What? Oh shit!
relationship. Ha? Ibang relationship. Relationship. Sabi mo lang dito di CD ko. Ano na lang gagawin? Ha? Ba't hindi ko ay? Ito na. Ano na lang? Nabasa na. Hindi mo ba yung ang pangalan na pinalitan natin sa pangalan mo? Ito man lang. Hindi mo ba yung pangalan? Okay. Pwede mo ako natawa na sa mga. Yung ako na ano dito. Ako na dapat ko. Usog mo ka na ha? Usog mo ka. Ano? Six mga likita mo. Six mo. Gusto mo. Gusto mo ba ilan lang? Oo. Ulok! Hindi lang bigyan mo. Kailangan pera rin po. Kailangan pera rin po. Mas ka. Diyan ka sa lahat. Bangkok ng basement stick and dito na everything. Yeah. Ibang pok ng smoke ng basement stick and dito na everything. Yeah. Isang chan mo, bukod dyan. Ay, nabulok mo po, Jay! Hello, Bangkok! Hello? Ay, talagang, sa lahat na lang mo, malabos ka lang yun. Hindi ka lang hindi naman nun. Isang nilagyan mo buong dahil. Inilimpan mo ko kang banding. Inilimpan mo ko kang banding, yeah. Sipasok mo, repeat. Sipasok mo, repeat, yeah. Siksakyan mo buong dahil. Inilimpan mo ko kang banding. Sin ka ba ka? Ganito lang yun ah. Bangka. Doon mo sa comment na. Ah, ah, ah. Ay, no. Wala naman.
Oy, Nagbuyak ka muna siya. bye, malawan mo. Tapos di ba mo kapilugan sa next? Bye. Chelsea na yun. Saan mo ko yun? Puro ka kaya di ba mga pinaging match? Basta mo ito kung pinaging match ba? Ang kapot ng pangalan ni iba. Pinagkano masakot. Kung kayo ba dito dito? Ay ba? Dito na ako, sa kuya. Pinsan ako. Ano mo? Natapirok, dito ba? Yung money off. Anong gamit ang kuhaan? Yung money off. Tapos, yes, ang gamit ang kuhaan. Ulit ako. Gamitin mo yung portfolio mo. Okay. Mag-moving kita na? Kita ka kayo. Kita ka. Tapos sa Wow, wow. Down ako.
Good, right? I know how broken do you know what? Do you know bakit? Do you know you're gonna break I-16, I-16, I-16. Red Sea. Remember my first date? I-16, like her, yeah. Oh, 16.
Dito sa paligid ba? Oh, damdamin ko na ikaw ang sisilbihan ko sa likod ng mga ulat. Dami yan. Bihag ko lang, nasadya sa isa't isa. Gilid. Para may pagkamasama.
kaluhan ng bayan ang lahat. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ingat ka na. Hey, bro. Sa
Tapos, nagpapainit ka na kuya? Yeah. Sorry. Oras lang. Anong i-edit na lang? Magandang pangalan na video. Sabihin na, ay, ano Facebook mo kuya? Ha? Ano Facebook mo? Kasi bakbakin mo din nyo. Sakala. Kasi, O, bakbakin mo din nyo. May career. kami yung ngayon na. I-follow lang yun. Ano na kaya? Pumubok na friends. Paano ano na YouTube? Yan ang kakita. Hindi ka mag-message yan. Yeah. So, Yan ang kakita. Ikot ako ng buwan lang. okay. Sino pa yung nagbago niya? Iyan mo na kuya sa ano. Ayun, ikag sa taas sa baba. Ah, Yung parang, Masin mo na? yun lang. Alright. Hindi mo na gaya ito masin mo. Eh, no? Yun lang. Ayaw. Tapos, ilan mo na sa pagkasama mo lang, kuya. Pupunban. Sa mga barbigo. Oh, sarado ko yung
Plus 12 na? 10:26. Ha? Pero ako sa sarado. Pag mga alas 11, alas 11:30, pag kaya pa pero, pag di ko na kaya, paro lang ko naman. Dapat palang kulang ang sa printer, ang ink. Kung ano ang brand, yun man dapat. Maratunon ba ang printer? Ma, Maratunon. ano yan? Madali yun, nakulo ng hila. Iyo. Iya, nakulo. Di sa sira ng taon ining printer ko. Tulong taon na gano'n. Hindi mo na raw. Yun na yan, nagkagago kay ibang kipiki na print na ink na raw. Iyo. Minabakal baga paano dyan na so 30 tahon. Oo. Naday ako ito. Ta kanso lockdown baga. Di kay to kay mga available na mga ano, mga gabos sa tindahan kan sa dai taking itom. Ari nga so itom sa nanaraw. Kaya so di color dahil nagad makardyan kadyan ki Yan, okay naman yan. Ano mo? pinalitan ko. Bakalaw kang kanso so nag-imprint ka mismo so head mahalon pati. Ali pa sa ibang bansa. Ali pa So, sa nag-ano eh, tapos so nag-agi-agi na nagaan. Utay, ini pa ang mga printer bago niya na uso. So may tangke na ito baga cartridge na yun na niya. Hindi kaya tipid. Duwang ibang kagalang kami, ibang man ang nag-imprint ka. Printer. Diyan pa na sa service center, rabo nindang mabakal ka kay itong printed na ito. Gusto ninda darawon mo yang kanya sa ligas pipa. Sa ligas pipa sa may Pacific Mall. Tapos yung mabayad ka man kan printed service fee mo, mabayad ka pa. In-order ko baga ako Oo. Pero ano pa ito, overseas pa so produkto dahil na dyan sa Manila. Sa'yo? Sa ibang bansa pa hali ang kanya printed. Doon maglagay, hindi mo ba? Hindi mo kung tayo hindi mo. CD. Sa mga imported pa ng ito yung mga visa. Sa may lagay, baka naman, no? Computer shop. Visa. Okay. Ay, ito sa lagay. Hindi mo na ako nag-phone. Pero maarap ka ng computer. Computer, sa computer. Pero sa printer, ganyan lang. Ganyan lang ako nakaapod kayo, magurulay kayo. Maratuno. Ako na yun. Sabagay, so, tugang ko dati sa primer ng trabaho ko ito. Sige ang bakal kay printer, kada taon mabakal. Nasa niya ako sige yung bakal kay printer. Nararout niya. Taon-taon nagbakal. Hanggang sa puminundo na talaga. Narabang ko na. Ano pa lang? Umuwi din. Hindi mo mag-iwi po. Kaya kasi pag ganang si printer na so 30 pesos baga. Video. O kaya yung may pick up baga dyan na generic. Yan sa yung pagka sa sahod, may mga nagtitinda dyan araw kang Saan mo nag-print? Hmm. Ako rin ako yung print. Siguro pa kaso, bawal ka po nung i-reprint mo ito. Oo. Hindi ka nabibig ang kulay, i-rebound ko rin. Pag giniling mo pati sa di sa manual baga kayo ni mismo. Kaya anong bar niya Canon o kaya HP o ano. Pag giniling mo sa manual nila, dahil man tuturuan ka sana so tuturuan baga pang kinder na proseso kang pag-troubleshoot. Karita minsan sa Facebook may mailing ka, tsagaan mo sa ng paghilingan. Sa YouTube. Oo. Masaya na lang ako. Yeah. Shut up. Stop seeing you. So, very annoying.
Oh, bro, whatever. You don't find. You don't find. You're making it. Show me, you show me. I am being so me. Oh, nice, nice. I'm gonna speed now. Hey, go for your friend, go for your friend. Go for your friend, go for your, go for your. Di ba, Popo? Bro, you're gonna die, you're gonna die. Hey, go for your friend, go for your friend. Pagtripan natin, pagtripan natin. Drop mo dyan. Pagtripan din natin. Hey, sorry, please, sorry. Sorry, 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 sorry. Break, tara, break, tara, break. Spin dock, spin dock, spin dock, spin dock, spin dock. I will be. No, you have many lots of all through, color through. No way, I saw it. Oh, go strong, go strong, go strong. Go strong, go strong. I'm gonna get you, bro. Yeah, boy. There we go. Bro, dropping, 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 dropping. Ooh. Bro, I need that. Go. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Why are you? Bro, what is that? I am laughing. Gary, sorry, Gary, sorry. Wait now, wait now, wait now, wait now, wait now. Edit ko pa.
Yun, so, yun. Ganit, lakas pa rin na lang ako. Yung direct na. Nasa ako yung direct. Ha? Di na ako naglalaro eh. Rudo ang puta. Hindi ako parugan. Diba? Puta kila. Hindi ako sunod sa complete. Di si Rex meron ko eh. May Discord box yan, di ba Rex? Di may core box yan, may ako na yun, may ako na yun. Rex, Rex, di ba may core box? May kanina, di ko di ba may ano, core box ka? Ingat. Wait lang, di mo kabarin. Di ako kabarin. Daya. Hello? Saka makabarin ka na yan. Version, ang na ayaw bumarin.
Lucy. $12.50. Good night. Mag-bike mo. Yeah. No. Can't hear you. Sure, right. Siyempre, kayo ba? $20.50. Good night. $23. Good night. $10.57.